Sulayin na po, Ron. Sulayin na po. Ha? Wala ka magyug ko. Ano? Sige, magkaglakaw. Basta karong adlaw pa. Huwibis. Sige, kaglakaw. Wala ka. Kabalo ka huibis. Mo nang panahon nga rest din ako ba. Kabalo kang karon ng panahon nga mag-rest day ko niya. Karon nang kuan mo nga mag inom midra sa kuan. Anong magsige medyo kay inom? Sa may makuha ni Mana? Ay, ligaw-ligaw ra ko pagpawala sa kalaes trabaho. Wala, makasamot noon. Basta mo lang ko koy. Sige, testingig inom ha. Testingig inom. Uminom magyug ko. Gusto ka mo inom po ko para kita na tanan? Ay, mo inom dai ka bahala ka daw eh. Wala ka na ko. Uy, mo inom man yung Ron. Bahala ka diha, wala ka na ko. Mo inom yung ko. Inom. Ay kong bikla. Ay, inom. Inom ko. 2,000 years later. Oh. Una ni. Isuka ko inom. Asa bang dalan ro? Laro. Ay. Ay, inom-inom tanya mo ulan oy. Ay. Ayan. Murag. Paway sa kuro-kuro yung makaya yung baklay. Paway. Basin di. Tinuod ko sa kumpana nga. Inom yung siya rin. Minom ko ba? Kasi wala ko nag-atik-atik sa kuwaw. Inom yun ron. Sa nabuhian yung uli tag-ubog. Lapo ko dyan kayo. Inom yun ron. Inom bunahan. Murag. Relax sa tingali ko kadali ko. Makaya baklay. Di na maklarong dalan. Naay, lalom, naay, babaw. Tulog sa kadali. Direk. 5 minutes later. Siya sa asawa goro. Tuo siya di ako nagot tinud ang ina. Puno na ko ng style ng sigiran kuan. Di makay na kong asawa. Oh, di ko may anay yung baka nang inom-inom. Anay ko tungkol sa yung pamilya. Responsable kang asawa. Di ko may anay yung tungkol po na mo. Asawa. Ha? Ayan, asawa. Ano nga? May batasan. Balong may tao rin dalan. Ha? Ha? Oh! Inom mo ka! Di ko may anay. O, tungkol. Ano? Ano lagi na minom mga? Ano sabi nagkakaon mo? Ikaw, ito. Wow. Ay, kukuha na. Kukuha na. Ha? Tawa din, karawa. Ha? Guwapo, mangyapong gabi sa inom to. Tawa ko. Ha? Dili ko mag-inom mo, dili ko mo. Ha? Inom mo ka. Ha? Tanawa, pindot ang ahon sa usa ka pamilya mag-inom. Hindot eh. Pindot. Hindot na lang bagbagarag sa. Pindot sa pamilya ang ahon na mag-inom. Ha? Sa gusto mo, ha? Malas po kayo ni pag-inuman. Malas kayo ko mo. Ulan man. Ayaw mo. Mahal ya, mangga. Ha? Lapo kayo. Ano ba ni gusto ni mo? Ha? Ano ni mong gusto? Diba? Ako ba? Hawa na rin. Di ka mo ulit. Muli lang. Muli ta mo. Ulit. Ha? Ulit. Kailangan ka ng laki na ng ikikinom ha? Muli ka mo. Suka ka ay. Tabaho rin mo nga. Muli ta. Yan ka laki mo. Ha? Ayun eh. Ha? Ayun eh. Dito. Trabaho. Ha? Ha? Ikaw, naging pabigat ka sa ko. Ha? Muli ka. Naging pabigat ka sa ko. Ayaw, kabalo kong baklay ba? Kabalo kong
baklay. Tara ba, tara. Wala ba? Wala sa dalan ako ba? Kabalo mong kumubaklay, kabalo mong kumuli. Wala. Wala. Wala ba? Oo. Wala ba? Wala ba? Ha? Ikaw ba? Ay, big dollars. Ha? Uy, ano naman? Oy, ayaw pa biyahe. Ano biyaan mo? Wala man to nagsabay nag-inom tayo. Ikaw muli. Hinang ka kanina. Hindi ka mag-inom-inom. Ikaw, abusado naman. Oy. Ay, babada ba? Ano na naman mo kadiyasa ka? Oy! Wala lagi niya. Eh, balo ko muli. Balo. Pero, huwag ka lagi. Wala. Ako na lagi. Kabalo man ko muli. Wala kang kambrag dito. Kamukha ni mo. Una rin ka dito. Huwag ka nang sabay ba? Nagsabay na ito. Tara. Hawa na. Awas. Ay, nag-ungad naman ka niya. Habit na lang abot. Ulit na ta. Ungad naman ka. Abig na ito pagkara na to. Sige po, panuman na. Ayo! Ayo! Oy, Hmm. ano itong balay, ha? Na. Oo na. Ano? Ay, magsabi, masahe ko na. Eh. Masa kayo mga kay ikaw nag-inom, ikaw may ginagawa. Kaya ka maulaw sa itong mga nasingal. Ano yun na? Ay magbuot. Ay, wala po kayo. Buot sila nga. Sila na malit. Bilim nun? Buot sila? Ano na tayo ko? Sarap na. Masa, nila sila eh. There you go. Nakakatuloy. Nino manguka. Sabi mo kayo. Sabi sa Aslin. Smile kayo, guys. Go, smile. Smile, smile. So, shoutout kayo sa nag-appreciate sa mga kibawa. Tron mo raw. Amaw na yun yung kibawa. So, salamat.